category. Australia. Cebu! Kulay. Wala ba? Kulay na nasa pinakbet. Kalabasa! Okra! Si. Oh, bilang! Sili. Oh! Meron ba? Ano Hindi yan? na- wait lang. Wala yan. Ano yan? May kulit. Hindi na kasi sinabi kung green or red. Hindi kasi nasa pinakbet. May sili ba? Meron. Sige, meron. Tuloy tayo, tuloy. Oh, next category. Next category. Consider. Sino na? Sige, ready. Next category. Sige, go. Mga lugar sa Pilipinas na nagsisimula sa letter P. P, Pangasinan. Ay, di bakla naman! Umalis ka na dito! Charot! Letter B po. B as Batangas. Hey, tuloy tayo. Bulacan! Mangsamoro. Ay! lugar. Pwede yun. Lugar! Basta lugar! Ano ba naman tayo? Batanes. Paksa sa amin yan sa Goksen. Bulalo. Baguio. Patanin! Tapos na!